po ako mag-share ng vlog ko, and mahina lang yung boses ko po kasi tulog na po sila, at pasensya na po sa mga naririnig nyo ha. Gabi na po kasi, so gusto ko lang pong i-share yung experience ko sa mga travel ko. And yun, so unahin ko yung pumunta kami sa Bohol. Magbibigay din ako ng idea kung paano kayo pumunta, and magbibigay din ako ng reviews sa lugar na yun. So sana panoorin nyo to hanggang sa matapos ang video na to, and maraming salamat. So tara na po, travel na po tayo sa Bohol, and welcome to Bohol. So, dyan na muna tayo. And, pasensya po sa naririnig niyong ingay kasi gabi na po, and tulog na po sila. So, yun. Kung anong narinig nyo. And, sana po nagkaroon kayo ng idea kung saan nyo gustong pumunta sa Bohol. So, and, sana nag-enjoy kayo sa panonood kahit na hindi po ako nakapag-video, and nasa laptop po kasi yung mga videos ko, and yung laptop ko is hindi pa napapaayos, kaya yun, picture muna yung naipakita ko sa nung nagbakasyon kami sa Bohol noon, kaya
mga pictures lang muna siya, wala pang video. So yun, I hope na mag-like po kayo, mag-comment, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. And kung gusto nyo po, i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. And sana po suportahan nyo ako hanggang sa dulo. And yun, good night na po sa inyong lahat kasi antok na po ako. Bye bye.